Sa iba't ibang uri ng community quarantine classification na inabot ng ilang probinsya dito sa Central Luzon, ang mga resort dito sa probinsya ng Bulacan ay halos hindi makaabante sa kanilang operasyon. Ikalawang summer season na ngayong pandemya dahil nasa modified ECQ pa rin ang lalawigan, lahat ng mga resort dito ay hindi pa pwedeng tumanggap ng parokyano. Si Jerry Pereño, caretaker ng isang resort sa Hagonoy, Bulacan, pinangangambahan niya ang kinasasapitan ng industriyang kanyang ginagalawan. Dahil hanggang ngayon, walang katiyakan ang kanilang hanap buhay. Close pa tayo Sigon sa pandemic ngayon. Yun kasi sir, medyo iba walang trabaho. Ang kalagayan ni Pereño ay hindi rin iba sa sitwasyon ng ibang mga resort sa karating probinsya sa Pampanga at Zambales na halos hindi pa rin nakakapagbukas. At resulta nito ang kawalan ng trabaho at oportunidad na umaasa sa sigla ng turismo. Ayon kay Association of Tourism Officer of the Philippines o ATO President Arwin Lingat, sa laki ng industriyang apektado ng turismo, hindi lamang ang mga nagtatrabaho sa resort ang apektado ng mahigpit na quarantine. Kung titingnan talaga natin, tourism cuts across all sectors, di ba? Exactly. Transportation, sa food, any services, no? At sa ilalim umano ng bayanihan Wihil as One Act 2, inaasahan ang 5,000 pisong ayuda sa mga naisama sa master list ng LGU. Tulad na lamang ng Mabalacat City na bukod sa mga kadis na nagtatrabaho sa golf course sa Clark ay ang mga transport group tulad ng tricycle driver ang kanilang nai-apply sa DOLE. We applied for the caddies that they are more than 800 data, but we still have to check ilan yung na-approve ng DOLE. Kasi DOLE will going to evaluate them kasi titignan kung 4-piece na pala sila or may natanggap na pala sila sa SSS or what. So yun yung DOLE will going to evaluate. Sa mga TODA naman natin, I think more than 1,000 ang in-apply natin. Mula sa mga money remittance center, ipadadala sa mga benepisyaryo ang 5,000 piso. Base naman umano ito sa assessment at master listing ng LGU na ipinasa naman sa Department of Tourism at Department of Labor and Employment. Ayon kay Lingat, sa sistemang ito, hindi na ida-download ang pondo sa LGU dahil rekta na sa mga benepisyaryo ang ayuda. But we are still waiting for the total computation of DOLE. Kung ilan po yung na-approve. Oo. Pagka nagka-payout, saan dadaan ng pera, sir? Sa kanila po diretso through Cebuana. Paulo G. Santos, CLTV News.